Ang pinagmula ng Bohol, alamat mula sa Kabisayaan. Noong unang panahon, ang mga tao ay naninirahan sa ulap kung saan ang kaisa-isang anak na babae ng dato ay nagkasakit. Nagdulot ito ng bagabag sa dato at hindi mapakali kung kaya't ipinatawag niya agad-agad sa tanod ang manggagamot. Nang dumating ang matandang manggagamot sa tahanan ng dato, winika ng dato na maaari nitong gawin ang lahat na makapagpapagaling sa kanyang anak. Sinuring mabuti ng matandang manggagamot ang nag-iisang anak ng dato. Kinausap ng manggagamot ang dato sa labas ng tirahan nito. Matapos nito ay ipinatawag ng dato ang kanyang nasasakupan sa isang pagpupulong. Makinig kayong lahat sa akin para sa mga kalalakihang nasasakupan ng aking barangay. May sakit ang aking anak na babae at hinihingi ko ang inyong tulong. Upang maibalik ang mabuting kalusugan ng aking anak, kinakailangan ninyo ang takupirin ng manggagamot. Ipinag-utos ng manggagamot na dalhin ang anak ng dato sa malaking puno ng balete at ipinahukay ang mga lupang nakapaligid sa ugat nito. Agad na sinudod ito ng mga kalalakihan, tanda ng kanilang pagmamahal sa kanilang dato. Pinuhat nila ang anak ng dato gamit ang duyan at masigasig na hinukay nila ang lupang nakapalibot sa ugat ng puno. Matapos nilang mahukay ay pinag-utos ng manggagamot na ilagay ang anak ng dato sa kanal na nabuo mula sa paghuhukay. Ang ugat ng puno ng balete ang makapagpapagaling sa anak ng dato. Wika ng manggagamot. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bumuka ang lupa at nahulog ang anak ng dato. Humingi ito ng tulong, ngunit huli na ang lahat. Nalaglag ang anak ng dato sa isang daluyan ng tubig at nagpagulong-gulong dito pababa. Nakita ng dalawang bebe ang pagkahulog ng anak ng dato at agad tinulungan. Namahinga ang dalaga sa likod ng mga ito at nangangailangan daw ito ng tulong upang gumaling kung kaya't nagkakaroon ng pagpupulong. Sinakailangan niya ng tirahang matutulugan. Ipinag-utos ng pagong sa palaka na kumuha ng dumi mula sa puno, ngunit hindi nito kinaya. Sumunod na inutusan naman ng pagong ang daga, ngunit nabigo rin ito. May isang nagnanais na sumubok uli. "Ako, susubukan ko," ang sabi ng palaka. Ngunit pinagtatawanan lamang siya. Sinubukan ng palakang gawin ito at sa wakas ay nakapagdala siya ng ilang butil ng buhangin. Isinabog sa paligid ng pagong at lumitaw ang isang pulo at naging pulo ng buhol. Dito naninirahan ang babae, ngunit ito ay nanlamig kung kaya't nagkaroon ng pagpupulong muli. "Kailangang mainitan ang dalaga." Nagsalita ang maliit na pagong at sinubukang kumuha ng kidlat sa ulap upang makagawa ng liwanag. Isang araw, gumalaw ang ulap at tinangay ang pagong kung kaya't nakakuha ito ng kidlat. Mula rito ay nakakita sila ng araw at buwan na nagbigay ng init at liwanag sa dalaga. Simula noon ay naninirahan ang dalaga sa pulo kasama ang isang matandang lalaki. Sama sila at nagkaroon ng kambal na anak. Ang isa ay naging mabuti at ang isa naman ay naging masama. Ang mabuting anak ay inihanda ang buhol para sa pagdating ng mga tao. Gumawa siya ng kapatagan, mga ilog at maraming hayop. Ngunit ang ilan dito ay sinira ng masamang anak. Nagkaroon ng pagtatalo ang mabuting anak at ang masamang anak at dahil dito, naglakbay ang masamang anak sa kanluran at dito siya namatay. Nagpatuloy ang mabuting anak sa pagpapaganda sa buhol at inayos ang lahat ng ginawa ng masamang anak. Nilikha ng mabuting anak ang mga buholano mula sa lupa at dinuraan kaya sila ay nabuhay. Kayo ay naging lalaki at babae. Iiwan ko sa inyo ang katangiang kasipagan, mabuting pakikitungo, kabutihang loob, pagpapahalaga sa kapayapaan at katapatan. Ikinasal sila ng mabuting anak at
hinandugan ng iba't ibang butong itatanim upang gawing magandang tirahan ang buhol. Lumikha ang mabuting anak ng isang igat at isang ahas. Lumikha din siya ng isang napakalaking alimango. At sinabihan niya ang kanyang mga nilikha na pwede silang pumunta kung saan nais man nila gusto. Sinipit ng alimango ang igat at lumikha ng isang lindol na naging dahilan kung bakit maraming alimango sa buhol. Naging paboritong pagkain ito ng mga buholano. Samantalang ang mga palaka at pagong naman ay kanilang iginagalang.